Ma'am Ann po, no? Okay po. Lagay po natin dito, ma'am. Lagay kayo mahirapan. Dito po, may lagayan. Okay lang pagkain ko? Okay lang, ma'am. Sige po. Isasabit ko na lang po. Wait lang pa. Ah. Ay, nakalimutan, ma'am. Ha? Yun lang. Untik na. Oo. Palak na lang pa. Salamat po. Ano po? Ayan. Tara po. Okay. Kaya samahan nyo ulit ako ngayon, mga papi. Maghatid tayo ng ating mga naggagandahang customer. Alright, let's go. Hey, ma'am. Okay, sige pa. Ano, ma'am? Ito po. Tayo, ma'am. Ingat po. Isang booking na tayo agad. Galing siya ng Project 6. Ngayon ko siya dito sa may dagat-dagatan, Caloocan. Caloocan, Malabon. Caloocan yata. Alam ko part na rin kasi ito ng Malabon eh. What's up, mga papi? Kamusta? Kamusta ang lahat? So welcome na naman sa ating panibagong video for today. So balik Joyride Gaming tayo, mga papi. Biyahe tayo ng panggabi ngayong araw. Dahil sa umaga grabe traffic, ang lala. Kaya sa gabi tayo babiyahe. Marami na rin nagbabiyahe ng gabi kasi syempre hindi hassle sa traffic. Kasi nakakaubos kasi ng oras pag traffic eh. Pero pag gabi wala ng traffic, wala kang kasabayan sa kalsada, kaya hindi ka masyadong pagod. So yun, anyways, samahan nyo ko ngayong gabi at maghahanap tayo ng mga magandang pasahero. Alright, let's do this. So gagapahin ko ito palabas ng lugar nila kasi looban to eh. Punta tayo doon sa main highway. Doon na tayo mag-abang. Crowded kasi dito masyado. Wala tayong matatambayan sa gilid. Puro may mga nakapark. Yun, mga papi, pinasukan na rin tayo dito sa SM Sangandaan. Dito tayo nagantay eh. So meron siyang layo na 600 meters lang papunta ng Quezon City. Alright, let's go. Ma'am Gian po? Okay, kala ko babae. Sige po. Andito na siya ng buko. Okay, sige po. Tatlo na yan? 3 taon na? Ano lang, alaga lang talaga sa linis. Basta palak na lang ako. Yun, okay. Tara, let's. Mambo na. Helmet na lang, boss. Patak, sir. Tap. Ayan. Okay. 170 lang. Thank you, boss, ha. Ayos na pa. Okay. Thank you. Alright, mga papi, ang ating second booking.
Panggas natin to eh. Wala tayong pondo eh. Alrighty. Antay tayo dito sa may Pelcova. Dito na tayo magantay ng booking. Dahil dyan, magpapagas pa na tayo mga papi kasi lumabas ako kanina na 1 bar na lang ako. Kaya kailangan natin magpagas. Sakto yung pangalawang customer natin. 200 250. So may panggas na tayong 250 mga papi. Ang iipunin na lang natin yung pang boundary natin ngayong araw. Tara, paggas muna tayo papi. Let's go. Dahil wala na, nagbiblink na ang aking gas. Boss, 250 sa premium. 250. Oo. Ay, sakto ang 250 natin papi. Pangkain na lang. Pakabilan na lang boss. Baka sobra. Thank you ha. Alright, antay muna tayo saglit ng booking papi para hindi tayo magaksaya ng gasolina. Tipid tayo ngayon. Sobrang tipid mga papi. Mamaya na lang ulit pag may booking na tayo. Alrighty. Oliver po. Sige po. Ano na lang tayo sir? Visayas Avenue, Quezon Ave Extra. Okay po. Ako po yan. Sige po. Doon po tayo sa may Pizza Hut? Okay. Okay. Sige po. Tara. Na po. Ay, sorry. Thank you sir. Pa. Salamat po. Alright mga papi, meron na tayong panibagong booking at ang layo niya ay $250 meters lang. Lapit lang mga papi. Kaya ano pang inaantay natin? Let's go. Sa kabila lang. Telos. Ito pala, dito lang pala Telos. Saan po? Ako sa may part na yun. Doon kasi nagkapin yung location ko, current location. Doon sa may dulo doon. Sa kabila. Ayan, sa may 7-Eleven. Doon nagpin yung location. Hindi mo naman alam. Wala ako na-receive. Iba yung na-text call. Nandun sa may 0909 437-1528. Yung sa may angkas, sa may joyride na Bali may bago rider na po kayo ma'am? Wala pa. Wala pa. Paano po yun? Cancel na. Hindi ko po nakuha yung hindi ko po nakuha yung exact address nyo po papuntang Pasig. Pasig po kayo, di ba? Oo, sa may Powerworks. Pipin na lang po natin, ma'am. Powerworks Lopez Heights. Powerworks. Kasi yung driver has arrived. Wala ako na-receive na text. Ang daming joyride. Nag-text po agad ako nun. Baka late po. Tama po ba to? Powerworks Graphics? Pagka-ticket, tas X yung pag-ticket. 20 lang ma'am. 20 ka. Ayan. Sige po. Pero hindi naman yung price. Oo. 20 lang to. Marubong. First customer ko pa lang si ma'am eh. Ngayon kakalabas mo lang. Oo, alabas ko lang talaga. Oo. Mama, shower cup po. Wala, ang dami
kasing joyride talaga. Oo nga po eh. Kaya medyo nakakalito rin po talaga, pero ayos lang po yun. Tsaga-tsaga lang, Paps. Makakaubos ka rin yan. Sige, ma'am. Oo, ganun talaga. Tsaga-tsaga lang talaga. Sige, Paps. Ingat, ingat. Ba't ganito yung stoplight dito? Parang nagloloko yata. Ba't ganun? Ang kulit oh. Namamatay. Dito rin namamatay. Para sira yung stoplight ah. Kaya nga eh, kaya nagtataka rin ako eh. Kaya hindi mo malaman kung mag-go ba o mag-stop eh. Eh, nag-ano yung stoplight eh. Mamaya magkabanggaan pa yung mga sasakyan dyan eh. Wala talaga oh. Ba't ganun? Bahala kayo dyan. Matatagalan tayo na ito. Sira eh. May mga tumatawid na rin oh. Saan po ma'am? Ah, ito po. Oh, okay. Ayun, parating din. Salamat ma'am, ingat po. So, alright. Nahatid natin si ma'am dito sa Pasig. So, ang binigay niya is 150. Ang fare niya is 127 lang. So, thank you so much sa iyo ma'am. Sana dumami pa yung tulad mo para makakuha tayo ng maganda. Eh. Nakalabas din. Kala ko di ako makakalabas eh. Dami kasi namin nilikuan, hindi ko na maalala. Buti na lang, ito nakalabas tayo. Alright. So update na lang ulit mga papi pag meron na tayong panibagong booking. Again and again.